danggit na nabili namin dun sa Island City Mall kanina. At ang ingredients ko para sa pinangat ko, pinangat sa kamatis. Okay, ito yung kamatis natin, hinog. Mas masarap yung hinog na gamitin kasi maasim siya and then talagang magiging saucy yung sauce niya. Tapos tulungan ng lemon na pampaasim at lagyan natin konting zest. Itong balat niya ay gadgarin natin konti para hindi malansa, para mawala yung lansa. At ito rin pantulong din sa lansa, itong sili, yung ginger, garlic, and onion. Tapos may black pepper, may salt, and then yun na, magiging pinangat na danggit na masarap. Ayan, nakita mo? Ganyan lang na ingredients, guys. Ayan, ayan ang ipiprepare ko ngayon. At madali lang to.